Good day vlog fam! For today's video, gagawa tayo ng chopsuey. So, here are the ingredients. Mamacita's oyster sauce, cornstarch, kinchay, carrots, squid balls, bagu beans, sayote or chayote, garlic and onion, pepper, salt, and Knorr chicken broth cubes. Isa lang yung gagamitin natin, guys. And red bell pepper, cauliflower, repolyo, and chicken. So, simulan na natin. So, guys, maglalagay na tayo ng mantika. And papainitin muna ito bago tayo maggigisa. So, ayan, nailagay na natin yung garlic and onion. Gigisahin muna natin siya and then after that, ilalagay na natin yung chicken para maluto. So guys, nilagyan natin ng tubig para mabilis lumambot yung meat ng chicken and hayaan muna natin siyang kumulo, kaya tatakpan na natin siya. So ngayon guys, bubuksan na natin dahil kumukulo na siya. Ayan. And next, maglalagay na tayo ng lalagyan natin ng oyster sauce. And haluin natin. And next is maglalagay na tayo ng Knorr chicken cubes. And now guys, ilalagay na natin ang squid balls. Pero chinap natin siya. Guys, maglalagay naman tayo ngayon ng cauliflower. And next is sayote. Next is bagu beans. And next is carrots. Next is red bell pepper. So, haluin natin siya. So, next guys, ilalagay na natin ang repolyo. Next is
kinchay. Wala kasing celery eh, kaya kinchay yung nilagay namin. Ayan. Halu-haluin nyo lang. So next guys, ilalagay na natin ang cornstarch na nilagyan ng tubig. Alam nyo ba na ang tawag sa pinaghalong cornstarch and water ay slurry, a thickening mixture that is made up of equal parts flour and water. Ayan, search nyo na lang yan guys. So next guys, maglalagay na tayo ng paminta at ng asin. And of course guys, hindi matatapos ang video na ito na hindi natin natitikman ang chopsuey. So, tikman na natin. Ito yung cauliflower, hindi siya yung sobrang lutong-luto, yung tama lang. Kasi yung ibang gulay, sobrang labsak nila, or yung iba naman, half cook, yung nilalagay pa sa yelo, ganun. Ito, yung mabilisang luto lang. Pero okay naman siya. Tikman na natin. Harap! And ito yung squid balls na chinap. Ito namang chicken. Ayan, malambot na siya. Kitang-kita nyo naman na malambot na siya, guys. Harap. Ito yung sayote. Kaya, try nyo na din. And that's all for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa videos ko. And you can also comment down below kung may suggestion kayo sa next video ko. And see you on my next video. Bye!